sana kitang inigal kay mama, kaso nalaman ko, natitilang din pala gusto mo. Hala, ang mga batang may kuto andito na naman sila nagkakalat. Pero antes natin sila isumbong sa kanilang mga nanay at tatay, syempre, magtatamyaw muna ako. Mga OFW dyan sa Singapore, magandang araw sa inyo. At sana, kayo naman ang nasa mabuting kalagayan. Maraming salamat sa parating panonood at pagsuporta sa aking mga videos. Mag-iingat kayo dyan, ha? Ay, Crush! Gusto mo? Gusto mo ako? Na malimot ang pag-ibig mo. May pumapapa ko dyan sa buhay. Aling Pudak, yung anak mo ba, si Beverly, andito na naman sa tindahan. Tapos, mga crush ang kwentuhan. Yung anak mo talagang magaling makipaglandian, pero nakalimutan kung ilang suka at toyo ang iyong kailangan. Hi, Crush! Alam ba sa tuwing nakikita kita, mas lalong nahulog yung loob ko sa'yo? Kaso, sa tuwing kasama mo yung karibal ko, umiinit yung ulo ko. Paano ba naman kasi pagpapalit mo na lang ako dun pa sa mukhang asong dinabigyan ng boto dun sa kanto? Ako'y binabala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga siya. Aling Padang, yung anak mo. Oo, yung anak mo ba na si Veronica, andito din sa tandahan, nakikipagharutan. Meron na daw siyang mahal. Yun ang kanilang usapan. May mahal, pero ang sariling panty at bra, hindi niya alam labhan. Hi, Crush! Ano ba yan? Di nakakita, Crush. Mahal na kita. Aling Puring, yung anak mo din, si Ariana, andito din sa tindahan, parati yan nagtatambay kasama ang barkada. Isa lang ang kanilang kwentuhan, puros lalaki, mga crush at kanilang mga love. Pero, 6 times 7, hindi din daw niya alam. Hi, Crush! Alam mo bang uso yung crush back? Baka naman wala ka pang bana. Panahon nakita balak tanongin. May pag-asa pa kung bakit di pa sagutin. Ang problema, alam mo ang problema sa inyong mga anak? Crush, love, alam nila lahat. Pero, sa school, walang kaalam-alam.